Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Chris, at sa lahat ng inyong tagapakinig. Isa po ako sa masugid ninyong tagahanga, kaya naisipan ko rin na magbahagi ng aking nakakatakot na karanasan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ronnie at kasalukuyang nakatira dito sa bayan ng Davao. Taong 1975, nasa edad 16 lang ako noon nang mangyari ang karanasan ng aking nanay na hindi ko po makakalimutan. Sanggol pa lamang ako nang mamatay ang aking ama. Isa po siyang sundalo at nadistino sa hulos-sulo ng mga panahong iyon. Kaya naman wala na akong naging alaala pa sa kanya. Ngunit nagpapasalamat po ako sa aking nanay dahil ginampanan niya ang pagiging ina at ama sa akin at hindi na siya muling nag-asawa pa. Nang makuha niya po ang maliit na benepisyo ng aking ama bilang sundalo, ay sinikap ni nanay na gamitin ito bilang puhunan sa kung ano-anong negosyo. Sinubukan niya ang umangkat ng mga gulay at itinitinda niya ito sa palengke. Mayroon din siyang itinitindang mga tuyo at mga damit pambata at kung minsan ay nagluluto pa siya ng banana cue upang pandagdag kita raw para makaipon siya kapag dumating na ang panahon na ako ay mag-aaral na sa kolehiyo. Nasaksihan ko rin kung paano siya laitin at insultuhin ng mga naniningil sa kanya ng arawan na pautang sa palengke kung hindi siya makapagbayad araw-araw. Napilitan po si nanay na mangutang ng mga panahong yon dahil kulang ang aming pera nung nagkasakit ako at naospital. Ngunit sadyang madiskarte at napakasipag ni nanay kung kaya nakaraos din kami sa mga utang at unti-unti ay lumago na po ang negosyo ni nanay nung ako ay tumungtong na sa high school. Kung dati po ay nasa isang sulok lang ng palengke si nanay at nakalatag lang sa semento ang kanyang mga paninda na ipinatong lang sa isang plywood, hindi po naglaon ay nagkaroon na kami ng mini grocery sa loob ng palengke. Kinasiyahan ng magandang kapalaran si nanay dahil bukod sa kanyang kasipagan ay napakabait at maawain po si nanay sa lahat ng tao. Ngunit ang pagiging mabait at sobrang tiwala sa kapwa ay mayroong hindi mabuting maidudulot. At yun po ang nangyari kay nanay. Dahil sobrang tiwala niya sa kanyang isang suki ay muntika na siyang mapahamak at ikabuwis ng kanyang buhay. Anak, kilala mo ba si Rogelio? Yung madalas bumili dito sa atin ng kaban-kaban na bigas? Isang araw ay naitanong sa akin ni nanay. Bakit, Nay? Anong meron kay Mang Rogelio? Suki niya rin pala ang mga nagtitinda ng karne dito at sa iba pang mga palengke. Lahat ng magkakarne dito ay sa kanya na kumukuha dahil halos kalahati lang ang presyo ng kanyang mga paninda. Masayang wika ni nanay sa akin. Ano naman ngayon, Nay? Hindi naman tayo nagtitinda ng karne. At sigurado po ba kayo na sariwa ang mga paninda niya? Sunod-sunod kong tanong kay nanay. Anak, noon ko pa balak na magtinda tayo ng mga karne bukod dito sa grocery natin. Alam mo na, para mas lalong lumaki ang kita natin. Naisip ko yun kasi malapit ka nang magkolehiyo. Sino naman po magiging tendero natin, Nay? Dapat ay marunong siyang magtaga at kumilatis ng sariwang karne. Sagot ko kay nanay. Naku anak, huwag mo nang problemahin yon. Nakausap ko na ang pinsan mong si Ambet. Siya ang kukuning kontendero natin ng mga karne. Sa puntong iyon, ay hindi na ako nakipagtalo pa kay nanay. Kumbaga, ikukonsulta niya lang sa akin ang mga plano niya pero nagawa na niya pala. Maging ang pwesto sa palengke na ang akala ko ay maghahanap pa lang siya, yun pala ay nakahanap na siya at nakapag-down payment na. Ganun po kasigasig sa kanyang negosyo ang nanay ko. Dangan nga lang kung minsan ay nagtatampo na rin ako dahil ilalatag lang niya ang kanyang plano at hindi ko alam.
Inayos na niya ang lahat at wala na akong karapatan at tumanggi pa. Yun ang isang ugali na ayoko kay nanay. Sa totoo lang po Kuya Chris, ay hindi ko gusto na magtinda ng karne si nanay dahil sa tingin ko ay masyadong matrabaho ang ganito. At bukod pa doon, nakikita ko na madaling araw pa lang ay nag-aabang na ang mga nagtitinda ng karne upang hindi sila maubusan sa mga nagdi-deliver. Madalas ko pang makita na nag-aagawa ng mga tindero, lalo na sa dugo ng baboy, dahil limitado lang ang kanilang nabibili sa mga nagdi-deliver nito. Hindi nga naglipat linggo ay nakapag-umpisa na si nanay at ang pinsang ko na si Ambet na magtinda ng karne. Sa unang isang buwan ay maayos naman po ang kita ni nanay dahil halos kalahati ang kanyang tinutubo sa kanyang mga paninda. Dahil nga kalahati lang ang presyo ni Mang Rogelio kung ikukumpara sa presyuhan sa merkado. Malakas po ang kanyang paninda at napakarami niyang suki. Ngunit isang araw po ay may biglang sumugod sa pwesto ni nanay na may-ari ng isang karinderya sa bayan. Galit na galit ito kay nanay dahil ang nabili daw niyang karne ay mabaho na at ang dugo ng baboy ay ubod ng lansa. Sa ganitong mga pagkakataon ay hindi po lumalaban ang aking nanay ng sigawan. Mahinahon pa rin siyang nakipag-usap at pinanindigan niya na sariwa ang ibinenta niyang karne sa kanyang suki. At dahil nga sadyang mabait ang aking nanay, ay kusa na lang niyang ibinalik ang pera na ibinayad ng kanyang suki at sinabihan ito na bumili ng karne sa ibang tindera na naroon. Pagkatapos ng insidenteng iyon, ay nagpaalam ang aking nanay na aalis siya kasama ang aking pinsan na si Ambet. Nagbilin siya sa aming tindera sa grocery ng mga gagawin at sinabihan niya ako na huwag na munang umalis sa aming grocery at samahan ko raw ang aming tindera upang may makatulong ito sa pagtitinda. Hindi ko na po inusisa si nanay ng mga oras na iyon dahil nagmamadali siya. At alam ko naman na may kinalaman sa negosyo ang kanyang mga lakad ng araw na iyon. Nang makaalis po sila nanay ay sa grocery na ako naglalagi maghapon. Sa dami po ng mga namimili sa amin ay hindi ko na namalayan na gabi na at kailangan na naming magsara. Dahil hanggang alas 7 lang ng gabi ang bukas ng palengke. Habang nagliligpit kami ng mga paninda, ay naitanong ko sa aming tindera kung alam niya kung saan pupunta si nanay. Ang sabi niya ay kay Mang Rogelio daw dahil may sakit raw ito at pinapapunta na lang niya si nanay sa kanilang bahay upang doon na sila magbayaran sa mga karne na nakuha ni nanay. Nang malaman kong kay Mang Rogelio nagpunta si nanay at si Ambet ay nakampante na ako. Umuwi na ako sa aming bahay at kumuha na lang ako ng ilang dilata upang may pang-ulam kami kung sakaling dumating sina nanay at Ambet. Matapos kong kumain ng hapunan, ay gumawa na muna ako ng aking mga takdang aralin habang naghihintay ako sa pag-uwi nila nanay. Hindi ko na namalayan Kuya Chris na nakatulog na pala ako at nagising na lamang ako sa mga sunod-sunod na katok at umaga na pala. Ang tendera po namin sa grocery ang bumungad sa akin at hinihingi niya ang susi ng tindahan dahil tanghali na raw po. Doon ko lang napagtanto na hindi pala nakauwi si nanay at Ambet dahil kadalasan po ay si nanay ang maagang nagpupunta sa palengke dahil sa mga panindang karne at siya na rin ang nagbubukas ng aming grocery. Pero nang araw na iyon ay hindi namin siya nakita at si Ambet. Ibinilin ko na lang sa aming tindera ang susi at ang grocery dahil may pasok po ako noon sa eskwela. Maghapon ang aming klase kung kaya ang buong akala ko ay nakauwi na si nanay sa bahay at nakapagluto na. Ngunit sarado po ang aming bahay. Kaya naisipan ko na pumunta na lang sa palengke dahil ang akala ko ay naroon na si nanay at ang aking pinsan. Pagdating ko po ay abala ang aming tindera sa grocery dahil sa dami ng namimili
ngunit hindi ko pa rin nakita si nanay at ang aking pinsan. Nalaman ko na maghapon ay hindi pa rin umuuwi si nanay at si Ambet kaya kinabahan na po ako. Pinuntahan ko po ang pwesto namin sa karnihan, ngunit nakatiwangwang po ito at walang paninda. Kaya nagtanong-tanong na ako sa mga katabi naming mga tindera kung nakita nila si nanay at Ambet. Wala pong makapagsabi kung nasaan sila hanggang sa lumapit sa akin ang isang tindera rin ng karne na si Aling Maria at sinabi niyang maging ang kanyang asawa at ang helper nila ay hindi pa rin umuuwi. At mas lalo po akong kinabahan dahil iisa lang ang pinuntahan ni nanay at ng kanyang asawa. Nagpunta rin ang asawa ni Aling Maria sa bahay ni Mang Rogelio dahil hindi nga raw ito makakapunta sa palengke dahil may sakit ito. Maging si Aling Maria po ay labis na pong nag-aalala sa kanyang asawa at sa kanilang helper. Hindi ko rin naman po makontak si nanay ng mga panahong iyon dahil hindi pa po uso ang cellphone kaya napagkasunduan na lang po namin na i-report na sa barangay ang pagkawala ng aking nanay at pinsan at maging ang pagkawala ng asawa ni Aling Maria at ang helper nito. Pagdating po sa barangay, ay wala rin naman silang nakuhang impormasyon sa amin dahil hindi nga namin alam kung saan nakatira si Mang Rogelio. Nang mga oras na iyon ay nagsisisi po ako. Maraming sana ang pumasok sa aking isipan dahil sa sobrang takot ko na baka kung ano na ang nangyari kay nanay at sa aking pinsan. Gaya ko po ay gulong-gulo na rin ang isip ni Aling Maria kung nasaan na ang kanyang asawa at ang kanilang helper. Ang sabi po sa amin ng barangay ay huwag kaming magsasabi sa ibang tao ng kanilang plano. Aabangan daw nila sa madaling araw ang truck ni Mang Rogelio na ginagamit nito sa pagdi-deliver ng mga karne sa palengke upang malaman nila kung saan ito nakatira. Hindi po ako nakatulog ng gabing yon. Naisip ko na sa grocery na namin ako maghihintay ng madaling araw upang hindi ako mahuli sa pagdating ng truck ni Mang Rogelio. At hindi nga po nagkamali ang aming barangay. Dumating po ang delivery truck ni Mang Rogelio at hinintay namin na makatapos sila na mag-deliver. Noong una po ay nagkaroon ng komosyon dahil ayaw po ng driver at mga pahinante ni Mang Rogelio na sumama kami sa kanila upang makausap si Mang Rogelio. Napilitan na pumayag ang mga ito nang tumawag na ang barangay ng mga pulis upang maging backup namin. 5 pulis ang sumama sa amin at 7 barangay tanod. Habang nasa biyahe kami, ay awang-awa po ako kay Aling Maria. Panay ang usal nito ng panalangin na naway walang nangyaring masama sa kanyang asawa at sa aking nanay at sa mga kasama nito. Maging ako man ay matindi na ang kaba na aking nararamdaman ng mga oras na iyon. Hindi ko kaya kung may masamang nangyari kay nanay at sa aking pinsan. Malayo ang naging biyahe namin papunta kila Mang Rogelio. Ang akala nga ng mga pulis at mga barangay tanod na kasama namin ay inililigaw lang kami ng delivery truck driver ni Mang Rogelio. Dahil 3 oras na ay hindi pa rin kami nakararating sa tirahan daw ni Mang Rogelio. Mahigit kumulang mag-4 na oras na po nang huminto ang truck driver sa gilid ng kalsada. Bumaba po ang driver at nilapitan niya ang mga barangay at pulis. "Boss, pumasok po kayo dyan sa looban. Yun po ang warehouse ni Sir Rogelio." Itinuro ng driver ang isang kalsada na papasok sa isang masukal na kakahuyan. Mula sa kalsada ay natanaw namin ang isang malaking bahay na bato na may kalumaan na. Ayon sa driver, ay doon nakatira si Mang Rogelio at ang pamilya nito. At naroon din daw ang katayan nila ng kanilang itinitindang karne. "Kailangan ninyong sumama sa amin sa looban. Hindi pwedeng kami lang ang pumasok sa loob. Malay ba namin kung nagsasabi kayo ng totoo?" Ang galit na sagot ng isang pulis sa driver.
Wala na pong nagawa ang driver at ang dalawang pahinante na kasama nito. Napansin ko lang, Sir Chris, na tila nag-uusap ang mga tinginan ng mga ito bago kami pumasok sa looban. Iniwan na po ng mga pulis ang kanilang patrol car at ang van ng mga barangay sa tabing kalsada. Ang mga pulis naman po ay palinga-linga sa paligid bago tuluyang sumenyas na papasok na kami sa looban. Pinauna ng mga pulis na maglakad ang driver at ang dalawang pahinante bago kami sumunod sa kanila. May kalayuan sa kalsada ang warehouse na itinuturo sa amin ng driver. Pawang naglalakihang mga puno ang nasa paligid nito at bago kami makarating sa warehouse ay mga nagtataasan na talahib naman ang aming dinaanan. Habang nasa daan ay naging maingat ako. Pakiramdam ko kasi ay mayroong kakaiba sa paligid. Habang papalapit na kami sa lumang warehouse, ay bigla na lang sumigaw si Aling Maria. Nakakita raw siya ng sigbin sa may talahiban. Hindi naman po nag-aksaya ng panahon ng isang pulis. Dali-dali niyang pinaputukan ng gawing talahiban kung saan nakita ni Aling Maria ang sigbin. Nagulat na lang po kaming lahat. Dahil matapos po na magpaputok ang pulis ay biglang nagpulasan mula sa damuhan ng maraming sigbin. Bigla po akong hinila ni Aling Maria sa kanyang tabi at sinabing huwag akong lumayo sa kanya dahil delikado raw. Dahil sa nangyari ay ikinasana ng mga pulis ang kanilang mga dalang baril at ang mga barangay tanod naman ay naging malikot ang mga mata na iginala ang kanilang paningin sa buong paligid. Sa amin po kasing probinsya, Kuya Chris, ang paniniwala po namin, ang mga sigbin ay alaga ng mga aswang. Sa dami po ng nakita naming mga sigbin, ay iisa lang ang nasa isip naming lahat. Ang lugar na iyon ay pugad ng mga aswang. Mag-iingat kayo, delikado ang lugar na ito. Sambit ng isang pulis na nasa aming likuran. At hindi lang yon ang nangyari. Habang palapit na kami ng palapit sa lumang warehouse, ay nakaamoy na kami ng napakabahong amoy sa buong paligid. Halos bumaligtad ang aming mga sikmura sa napakalansang amoy. Anong amoy yun? Bakit napakabaho? Tanong ng isang barangay tanod sa driver. Mga karne po yun na nabulok na hindi na ibenta. Sagot naman ng driver na tila ba nakangisi pa sa amin. Parang hindi karne ng hayop ang naamoy ko. Sa tagal ko na sa serbisyo, ay alam ko na ang pagkakaiba ng amoy ng nabubulok na karne sa nabubulok na bangkay. Ang wika naman ng isang pulis na masamang nakatingin sa driver at sa dalawang pahinante. Sa sinabing iyon ng pulis, ay nahintakutan ako. At ang unang sumagi sa isip ko ay ang aking nanay at ang pinsan kong si Ambet. Parang bigla akong napako sa aking kinatatayuan. Kung hindi pa ako hinila ni Aling Maria, parang hindi na ako makalakad pa. Maya-maya lang bigla pong huminto ang mga pulis at nag-usap sila. Nagulat na lang po kami nang lumapit ang 3 pulis sa driver at 2 pahinante at bigla nilang pinusasa ng mga ito. Mukhang hindi maganda ang nangyayari dito. Sige na, mauna kayo at ituro ninyo kung nasaan si Rogelio. Ang galit na utos ng isang pulis at itinulak na nila ang 3 papasok sa lumang gate na halos kinakalawang na. Nang nasa loob na kami ng bakuran ay inutusan ng isang pulis ang driver ng truck na tawagin si Mang Rogelio. Ngunit nagtaka po kami dahil hindi sumunod ang driver sa iniuutos ng pulis sa kanya. Sa halip po ay humarap ang 3 sa amin na nanlilisik ang mga mata at tumutulo ang mga laway ng mga ito. Takot na takot po kami ni Aling Maria sa mga itsura ng 3 tauhan ni Mang Rogelio. At nagulat na naman ako dahil may biglang pinaputukan ng isang pulis sa may gawing kakahuyan. May nakita raw siyang lalaking tumatakbo na walang saplot na nanggaling sa likuran ng lumang warehouse. Sa galit po ng mga pulis sa 3 tauhan ni Mang Rogelio
ay pinadapa nila ito sa lupa. Nakakatakot po ang itsura nila dahil bukod sa namumula na ang kanilang mga mata ay sumisingasing po sila na parang mga galit na aso. Nang mga panahong iyon po ay wala akong ideya sa mga aswang, ngunit narinig ko sa mga pulis at sa mga barangay tanod na kasama namin na aswang daw ang 3 tauhan ni Mang Rogelio. Mabilis po na kumilos ang mga pulis at ang mga barangay tanod. Hindi na po nila kami pinasama sa loob ng warehouse at iniwan nila kami ni Aling Maria sa labas at pinasamahan kami sa 2 pulis at 3 barangay tanod. 3 pulis at 4 na barangay tanod ang pumasok sa loob ng warehouse. Mga ilang oras rin kaming naghintay sa labas ng warehouse. Habang naghihintay kami, ay parang napakatagal ng oras. Dahil sa takot na nararamdaman ko ng mga oras na yon. Maging si Aling Maria ay namumutla na rin sa takot dahil alam niya raw na aswang ang mga tauhan ni Mang Rogelio. Nang makalabas ng warehouse ang mga pulis at mga barangay tanod, ay kitang-kita namin ang kanilang mga itsura na namumutla at ilang segundo lang ay halos sabay-sabay silang sumuka sa aming harapan. Napakabaho raw sa loob ng warehouse at marami silang nakitang mga parte ng katawan ng mga tao na putol-putol na at nagkalat rin sa paligid ang mga dugo. Ang ibang mga putol na parte raw ng tao ay nakaimbak sa isang malaking freezer at nakaplastik na ang mga ito. "Nasaan na si Mang Rogelio? Ang asawa ko at ang helper namin, nakita niyo ba?" Sunod-sunod na tanong ni Aling Maria sa mga pulis at sa mga barangay tanod. "Wala po kaming nakitang buhay sa loob. Maging sa basement ay pawang mga patay ang nakita namin. Mga naka-freezer na lahat ang mga patay doon. Marahil ay iyon po ang ibinebenta nilang karne sa palengke." Ang malungkot na wika ng pulis sa amin, at nang marinig ko po ang sinabi ng pulis, ay hindi ko na napigilang umiyak. Halos manginig ang aking katawan sa sinapit ng aking nanay at ng pinsang kong si Ambit. Maging si Aling Maria ay hindi na napigilang umiyak. Nakiusap si Aling Maria na gusto niyang pasukin ang warehouse dahil baka raw buhay pa ang kanyang asawa at hahanapin niya ito sa loob. "Naku Nay, delikado po ang gusto ninyong mangyari. Aalis na po tayo ngayon at hindi tayo ligtas dito. Babalikan na lang namin ang lugar na ito at magdadala kami ng mas maraming pulis upang maimbestigahan ang lugar na to." Wika sa amin ng pulis at sumenyas na ito na itayo ang 3 tauhan ni Mang Rogelio upang isama. Halos magpumiglas po ang 3 tauhan ni Mang Rogelio. Napakatapang po nila at kulang na lang ay kagatin nila ang mga pulis at barangay tanod na humihilas sa kanila papuntang sasakyan. Habang nasa daan ay hindi po tumitigil sa pagsingasing ang 3 tauhan ni Mang Rogelio. Tumigil lang ang mga ito nang takutin ng mga pulis na babarilin sila. Pagdating po sa police station, ay kinuna na naman kami ng statement ng mga pulis. Nang mga oras na iyon ay wala na ako sa konsentrasyon. Ang tanging nasa isip ko na lang ay ang aking nanay at pinsan na bigla na lang nawala at namatay dahil sa kagagawa ni Mang Rogelio. Nakiusap po kami ni Aling Maria na muling sumama kinabukasan doon sa warehouse upang magbakasakali na mahanap pa ang aking nanay at ang asawa ni Aling Maria. Mabuti na lang po at pumayag ang mga pulis, kaya napagkasunduan na lang namin ni Aling Maria na sa police station na lang magpalipas ng oras upang hindi na kami maiwan sakaling bumalik na ang mga pulis sa warehouse. Maraming pulis po ang ipinadala sa warehouse at nagdagdag pa sila ng mga sundalo. Ngunit sobrang nadismaya po kami pagdating doon dahil napakalinis na ng lugar at ni walang bahid ng kahit konting dugo sa paligid. Bagamat mayroon pa rin kaming naaamoy na malansa, nagawa po nilang linisin ang paligid upang walang makitang ebidensya sa warehouse na yon. Sobrang nalungkot po ako.
Naroon na ako sa punto na kailangan ko nang tanggapin na wala na ang aking nanay at pinsan. Tanging tahimik na pagluha na lang ang aking nagawa dahil wala nang pag-asa na makikita ko pa sila. Ngunit habang papalabas na kami ng pintuan ng warehouse, ay isang pamilyar na boses ang aking narinig at tinatawag ang aking pangalan. Parang tinatambol ang aking dibdib ng mga oras na iyon nang makita ko kung sino ang tumatawag sa akin. Ang aking nanay po. Opo, buhay po ang aking nanay at si Ambet. Maging ang asawa po ni Aling Maria at ang helper nila ay buhay. Sa sobrang saya ko po nang makita ko ang aking nanay, ay hindi ko na siya binitawan pa at mahigpit ko siyang niyakap. Habang nasa daan po ay nalaman namin ang nangyari sa kanila. Hindi na raw po sila tumuloy pa sa warehouse ni Mang Rogelio nang magkita-kita sila sa bukana ng warehouse dahil nakita nila na may mga sigbin sa paligid at iyon daw ang nagsilbi nilang babala na delikado ang lugar na yon. Hinabol daw po sila ng mga tauhan ni Mang Rogelio nang makita sila, ngunit nagawa nilang iligaw ang mga ito nang pumasok sila sa katapat na kakahuyan at nakapagtago sila ng ilang araw sa isang kuweba, kaya sila nakaligtas doon. Matapos po ang pangyayaring iyon kay nanay, ay nagkaroon na siya ng aral na hindi na basta-basta magtitiwala sa kahit na sino. Noong malaman niya na ang mga karneng ibinibenta ni Mang Rogelio ay karne ng mga tao, ay doon lang niya napagtanto na kaya pala nagagalit ang isang suki niya sa karinderiya ay totoong nabubulok na nga ito. Matapos po ang pangyayaring iyon ay hindi na namin nakita pa si Mang Rogelio. Sa nangyari kay nanay, ay naging maingat na po kami dahil hindi po biro ang mapasok sa isang patibong na buhay ang kapalit. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig. Ako po si Ronnie, ang inyong kaistorya. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Chris, at sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa. Nais ko rin po sanang magbahagi ng aking karanasan at nawa ay mapili rin ninyong basahin itong aking liham upang magbigay aral sa lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rosing, 56 na taong gulang. Ipinanganak at lumaki sa Romblon. Panlima po ako sa 10 magkakapatid. Sa sobrang dami po naming magkakapatid, ay halos wala na kaming makain dahil sa sobrang hirap ng aming buhay sa probinsya. Humahango lang po ng isdang itinitinda ang aking tatay dahil wala po kaming sariling bangka na maaari niyang pagkakitaan ng mas malaki. At kung kaunti lang po ang huli ng mga mangingisda, ay hindi na nakakakuha pa ang aking tatay ng kanyang ititinda. Kaya kung minsan ay sumasala po kami sa pagkain at tanging tubig lang ang laman ng aming mga tiyan bago matulog. Nang mga panahong yon, ay 12 anyos lamang ako. Ngunit tumatak na po sa aking isipan ang nararanasan namin na sobrang kahirapan. Awang-awa po ako sa aking mga kapatid, lalo na sa mga kapatid kong mas bata pa sa akin. Kaya naisipan ko na makipagsapalaran sa ibang lugar. Bagaman bata pa ako ng mga panahong yon, ay mulat na ako sa usapan ng mga matatanda sa aming baryo na kung gusto daw naming umasenso ay sumama lang kami kay Ate Nemia, na madalas dumayo sa aming baryo upang maghanap ng mga kabataan na gustong magtrabaho daw sa Maynila at sa ibang bansa. Dahil sa marami nang nakaalis na mga kabataan sa aming baryo na halos kasing edad ko lang at ang balita pa sa amin ay maganda naman daw ang napasukan nila sa Maynila at naengganyo ako at magbabaka sakali na rin. Nung una ay natatakot pa akong magsabi sa aking mga magulang sa aking plano dahil istrikto po ang aking tatay.
Una po akong nakiusap sa aking nanay na gusto ko ring magtrabaho sa ibang lugar dahil ayokong magutom kami at umasa na lang sa kakarampot na kinikita ng aking tatay sa isla. At gaya po ng aking inaasahan ay nagalit ang aking ama kahit na raw kami magdildil ng asin ay wala daw pong aalis sa amin sa isla. Nalungkot po ako sa naging desisyon ng aking tatay. Sa totoo lang po ay gustong gusto ko nang magtrabaho at sumama ng palihim kay Ate Nemia. Ngunit isang pangyayari po ang nagpapayag kay tatay na magtrabaho na ako at ang dalawa ko pang kapatid. Na-ospital po kasi ang aking nanay dahil naaksidente siya habang papaluwas ng bayan. Naging biktima po si nanay ng hit and run at wala po kaming nagawa na makita pang muli ang nakaaksidente sa kanya. Malaki po ang gastusin sa ospital at wala kaming malapitan, kaya nakiusap po akong muli sa aking ama na nais naming magkakapatid na magtrabaho sa Maynila upang may panggamot si nanay. Wala na pong nagawa si tatay at hindi rin po kasi siya pwedeng magtrabaho dahil siya ang nagbabantay kay nanay sa ospital dahil maliliit pa ang iba kong mga kapatid. Inabangan po namin ang muling pagdating ni Ate Nemia sa aming isla upang mag-apply ng trabaho pa Maynila. Naging madali po ang naging usapan nila ni tatay at nag-iwan po si Ate Nemia ng 5,000 sa aming tatay bilang paunang bayad sa aming 3 magkakapatid. Nang mga oras na iyon ay naging masaya at malungkot ang aking nararamdaman. Masaya ako dahil may pambili na ng gamot si nanay at mayroon nang makakain ang aking maiiwang pamilya. At malungkot ako dahil hindi na namin makikita at madadalaw ang aking nanay sa ospital sa bayan dahil maaga raw kaming aalis ng isla, ang sabi ni Ate Nemia, upang makarating kami kaagad sa Maynila. Bukod po sa aming 3 magkakapatid, ay may mga kapitbahay rin po kaming sumama upang magtrabaho din sa Maynila. Kaya kahit na papaano ay masaya na rin kaming lumisan ng isla. Malaki naman po ang bahay na aming tinutuluyan sa Maynila. Marami po kaming nadatna na iba pang mga kabataan na makakasama namin doon sa bahay. Pawang mga nakikipagsapalaran din sila sa Maynila gaya namin. Mabait naman po si Ate Nemia. Pinagpahinga na muna niya kami sa isang silid at tatawagin na lang daw niya kami kung kakain na ng hapunan. Mabilis po akong nakatulog dahil sa pagod sa biyahe. Nagising na lamang ako nang maalimpungatan po ako at naroon si Ate Nemia sa aming silid. Kausap ang 2 kong kapatid na mas matanda sa akin. Nalaman ko na mayroon na silang mapapasukan at dadalhin na silang 2 kinabukasan ng maaga. Ngunit hindi po magkasama ang aking mga kapatid sa iisang bahay. Magkaibang lugar daw po ang kanilang mapapasukan bilang mga kasambahay. Nais ko po sanang sumama sa mga kapatid ko, ngunit hindi daw pwede ang sabi ni Ate Nemia dahil 2 lang ang naghahanap ng mga kasambahay ng mga panahong yon. Nalaman ko na si Ate Luisa, ang aming panganay, ay dadalhin sa Pampanga. At si Beatrice ang pangatlo mula sa aming panganay ay sa Quezon City daw po magtatrabaho. Bagamat nalulungkot dahil aalis na kinabukasan ng aking mga kapatid, ay inisip ko na lang na kailangan ni nanay ng mga gamot at gastusin nila sa probinsya. Halos hindi na po kami makatulog na magkakapatid ng araw na yon. Magdamag kaming nag-usap at panayang habilin sa akin ng aking 2 kapatid ng mga dapat gawin kung sakaling maiwan na ako. Nang mga panahong iyon ay hindi pa uso ang cellphone, ngunit may mga telepono na po ng mga panahong iyon na nagagamit bilang komunikasyon. Mag-iingat ka, Rosing, ha. Kung ano ang problema, tumawag ka lang kay Ate Nemia para malaman namin ang kalagayan mo. Ang natatandaan kong habilin sa akin ni Ate Luisa bago sumakay ng taxi. Si Beatrice naman po ay malungkot na kumaway lamang sa akin
at nauna na itong sumakay ng taxi. Naiiyak na po ako ng mga oras na yon, ngunit pinipigilan ko na lang dahil alam kong ginagawa namin yon para sa aming pamilya. Nang makaalis na po si Ate Nemia at ang dalawa kong kapatid, ay bigla akong nakaramdam ng matinding kaba. Hindi ko po alam pero binaliwala ko na lang. Nakipag-usap na lang ako sa mga kapitbahay ko na kasama rin naming lumuwas ng Maynila upang ibaling ang atensyon ko sa lungkot na nararamdaman ko sa pag-alis nila Ate Luisa at Beatrice at upang mawala ang matinding kaba na aking nararamdaman. Hapon na po nang makauwi ng araw na iyon si Ate Nemia. Agad niya po akong pinuntahan sa aming silid. Malungkot po ang itsura ni Ate Nemia nang lumapit sa akin. "Rosing, tumawag sa akin ang tatay mo. Wala na raw ang nanay mo." Ang malungkot na pahayag ni Ate Nemia sa akin. Natulala po ako nang marinig ko ang sinabi ni Ate Nemia. Namalayan ko na lang po na napaupo ako sa sahig at umiiyak na. Nagsilapit din sa akin ang mga kapitbahay ko sa probinsya na nagulat din sa dalang binalita ni Ate Nemia. Alam na rin daw ng dalawa kong kapatid na patay na si nanay. Nang bumalik na po ang aking lakas, ay nakiusap ako kay Ate Nemia na sana ay payagan niya kaming magkakapatid na makabalik muna ng probinsya upang masilayan namin ang aming nanay sa huling sandali. Ngunit nagulat po ako sa naging reaksyon ni Ate Nemia. Bigla pong nag-iba ang kanyang aura at galit na lumapit sa akin. "Hoy, sa tingin mo ba kapitbahay lang natin ng Romblon at ganun lang kadali ang umuwi sa inyo? Hindi pa nga ako kumikita sa inyo eh. Panay problema na ang dala nyo. Malaki na ang utang ninyo sa akin, kaya tumigil ka sa kaartehan mo dyan." Ang pagsinghal na wika ni Ate Nemia sa akin. Nagulat po talaga ako, Kuya Chris, sa inasal ni Ate Nemia. Ang ipinapakita niya palang kabutihan noon sa probinsya ay pagbabalat kayo lamang upang makahikayat ng mga magtatrabaho na dadalhin niya sa Maynila. Mga ilang araw din po akong nagmukmuk na lamang at palihim na umiiyak dahil hindi ko na makikita ang aking nanay kahit na sa kanyang huling sandali. At hindi ko makausap ang dalawa kong kapatid dahil nang hiningi ko ang mga numero ng telepono nila sa kanilang mga amo, ay sininghalan lang ako ulit ni Ate Nemia. Wala po akong nagawa dahil 12 anyos pa lamang ako ng mga panahong yon. At ayoko rin naman na sagutin ng pabalang si Ate Nemia dahil may utang na loob kami sa kanya. Mga ilang araw pa ang lumipas at nagkaroon na rin ng mga mapapasukan ang mga kapitbahay ko sa probinsya. Tanging ako na lamang ang naiwan doon na mula sa Romblon dahil may mga employer daw na ayaw sa gaya kong bata pa ang edad. May iba pang naiwan doon na halos mga kasing edad ko rin dahil nga nahirapan si Ate Nemia na hanapan sila ng mapapasukan. Mabuti na lamang po at hindi naglipat linggo ay mayroon na rin akong mapapasukan. Habang nasa biyahe kami ay maraming ibinilin sa akin si Ate Nemia. At sa unang pagkakataon ay ibinigay niya sa akin ang numero ng kanyang telepono kung sakaling may emergency na dapat niyang malaman. Mahaba po ang naging biyahe namin dahil sa isang probinsya daw ako sa Batangas magtatrabaho. Nang dumating po kami sa lugar ng aking magiging amo, ay namangha po ako dahil sa napakalawak na farm ang pag-aari nito. Mula po sa gate ay napakalayo pa ng kanilang bahay na malamansyon sa sobrang laki. At lalo po akong namangha nang makapasok na kami sa loob ng napakalaking bahay. Mayroon itong napakalawak na swimming pool at puno ang paligid ng naggagandahang mga bulaklak. At ang mga muebles po sa loob ay masasabi ko talagang napakaganda at tanging sa mga palabas sa pelikula ko lang po nakikita.
Sinalubong po kami ng isang matandang babae at nagpakilala siya sa amin na si Aling Belinda. Siya daw po ang mayordoma at pinapunta niya kami kaagad sa beranda dahil naroon pa raw ang kanyang amo na lalaki at nang maipakilala niya kami. Matanda na po ang aking magiging amo, ngunit nalaman ko na hindi siya ang aking pagsisilbihan kundi ang kanyang anak na babae na mula pa sa Europa at kadarating lamang sa Pilipinas. Habang nag-uusap sila ni Ate Nemia ay nakaramdam po ako ng pagkailang dahil madalas akong sulyapan ng matanda mula ulo hanggang paa. Binaliwala ko na lang po iyon dahil mas nanaig sa akin na magkapera upang may maipadala ako sa aming probinsya. Nang matapos pong mag-usap si Ate Nemia at ang matanda kong amo, ay agad na umalis si Ate Nemia at ako naman po ay kinausap ng matandang lalaki. Matutuwa ako sa iyo, Ineng, kung mapagkakatiwalaan kita. Ang nakangiti ngunit makahulugan nitong wika sa akin. Tumango na lamang po ako bilang tugon at pinuntahan na ako ng mayordoma dahil kakausapin niya na raw ako tungkol sa aking magiging trabaho. Nagulat po ako nang malaman ko ang aking magiging trabaho. Sasamahan ko lang daw po si Aling Belinda na pumunta sa isang warehouse at bibili kami ng karne sa tuwing sasapit ang araw ng linggo at tutulungan ko siya sa kanyang pagluluto. Naging masaya na rin po ako dahil magaan lang ang aking magiging trabaho dahil marami po silang kasambahay na may kanya-kanyang toka ng trabaho. Ngunit ang inaakala kong madaling trabaho ay yun pa pala ang magdadala sa akin sa isang malabangungot na karanasan. Sa araw-araw kong kasama si Aling Belinda sa kusina, ay hindi ko nakita na kumain sa komedor ang sinasabi nilang anak na mula pa sa Europa. Tanging ang nakikita kong kumakain sa komedor ay ang aking amo na matandang lalaki at ang kanyang asawa. Kaya hindi ko na naiwasang magtanong kay Aling Belinda. Hinahatiran ko lang siya ng pagkain sa kanyang kwarto at iba ang kanyang kinakain, kaya huwag ka ng maraming tanong. Yun lamang po ang matipid na sagot sa akin ni Aling Belinda na hindi ko na binigyan pa ng pansin. Sa isip-isip ko ay iba talaga kung mayaman. Kung saan nila gustong kumain ay sila ang masusunod. Isang umaga ay sumama ang aking sikmura at naisipan kong pumunta sa kusina upang kumuha ng mainit na tubig. Tahimik pa ang buong kabahayan dahil mag-aalas 5 pa lamang noon ng madaling araw. Ngunit nang malapit na po ako sa kusina ay naramdaman kong mayroong tao sa kusina kaya bahagya po akong nagtago sa likod ng isang dingding na nagsisilbing divider sa loob ng kusina. Nahihiya po kasi ako na may makakita sa akin sa mga nakatira doon dahil bago pa lamang ako na naninilbihan doon. Palihim po akong dumukwang at sumilip kung si Aling Belinda ang nasa loob ng kusina. At si Aling Belinda nga po ang aking nakita na pinagsisilbihan ng isang magandang dalaga. Ngunit halos bumaligtad ang aking sikmura nang makita ko kung ano ang kinakain ng magandang dalaga. Hindi po ako maaaring magkamali, Kuya Chris. Nilalantakan niya po ang mga hilaw na karne na may mga dugo pang pumapatak. Sarap na sarap po siya sa pagkain at si Aling Belinda naman po ay bakas ang kasiyahan sa kanyang muka habang pinagmamasdan niya ang magandang dalaga na parang sabik na sabik sa kanyang kinakain. Mabuti na lamang po at napigilan ko ang dumuwal. Dahan-dahan po akong bumalik sa aking silid at doon na ako nagsuka ng maraming beses dahil sa aking nakita. Nang mahimasmasan po ako at makapagpahid ng langis na gawa pa ni nanay sa tuwing kami ay nahihilo, ay gumaan na ang aking pakiramdam. Hindi ko na rin po namalayan na nakaidlip ako sandali. Naalimpungatan na lang ako nang gisingin ako ni Aling Belinda. Araw pala ng linggo noon
at maaga raw kaming aalis upang bumili ng karne sa warehouse. Habang nasa biyahe po kami, ay tahimik lamang ako. Si Aling Belinda at ang driver na si Mang Oscar lamang po ang nag-uusap. Hindi pa rin po kasi ako makapaniwala sa aking nakita nung madaling araw. At sa totoo lang po, ay hindi na ako komportable na makasama pa si Aling Belinda. Nakaramdam ako sa kanya ng takot dahil sa aking nakita. Naging mahaba po ang aming biyahe at dumaan po kami sa matalahib na lugar bago kami makarating sa sinasabi nilang warehouse. Tahimik po ang lugar at nakakatakot ang paligid. Iniwan kami ni Aling Belinda at Mang Oscar sa sasakyan. Siya lamang daw ang papasok upang bumili ng karne. Medyo matagal-tagal rin kaming naghintay at pagbalik po ni Aling Belinda ay may kasama na itong mga lalaki na siyang nagbuhat ng mga karne. Halos mapuno po ang aming sasakyan sa dami ng karneng pinamili ni Aling Belinda. Habang papauwi po kami, ay may naaamoy akong kakaiba na alam kong galing sa karne na binili ni Aling Belinda. Kaya hindi ko na mapigilan ng muling maduwal. Hindi ako nagtapat kay Aling Belinda na sa naaamoy kong karne ako naduduwal. Nagsinungaling po ako na mahiluhin po ako sa tuwing mahaba ang biyahe. Mabuti na lang at naniwala si Aling Belinda at Mang Oscar. Pagdating po namin sa bahay, ay pinainom ako ni Aling Belinda ng mainit na tsaa upang guminhawa raw ang aking pakiramdam. Habang umiinom ay pumasok naman ang aming driver na si Mang Oscar at ang kanilang hardinero. Isa-isa nilang ipinasok ang mga karne at inilagay nila ito sa freezer. Muntikan na naman po akong masuka nang maamoy ko ang mga karneng inilalagay nila sa freezer, ngunit pinigilan ko na lang upang hindi sila makahalata. May kakaiba pong langsa ang aking naaamoy sa karne, Kuya Chris. Mayroon po siyang taglay na amoy na hindi ko maipaliwanag. Habang lumilipas po ang mga araw, ay unti-unti ko nang natutuklasan ang mga kababalaghan na nangyayari sa malaking bahay na aking pinagsisilbihan. May mga gabi po na sabay-sabay kong umalulong ang mga aso. Mga alulong na nakakakilabot na naririnig ko sa buong magdamag. May mga gabi rin po na may naririnig akong mga yabag na pabalik-balik sa labas ng pintuan ng aking silid kung kaya hindi ako makatulog ng maayos sa gabi. At ang pinaka nakakakilabot po ay ang mga naririnig kong mga panaghoy ng isang babae at mga sigaw na parang umaangil na hayop. Sa mga nangyayari po ay parang gusto ko nang umalis sa bahay na mansyon. Hindi na po ako komportable dahil sa mga nakakakilabot na mga bagay na aking naririnig at ang nakita kong pagkain ng hilaw na karne ng anak ng aking amo. Marami na pong mga tanong ang naglalaro sa aking isipan araw-araw at ang pagsapit ng gabi ay kinatatakutan ko na. Isang umaga po ay naabutan ko sa kusina ang iba pa naming mga kasambahay na nagkukwentuhan. Niyaya naman po nila akong mag-almusal kaya naupo na rin ako at nakisalo sa kanilang agahan. Likas po akong mahiyain kaya nakapokus lang ang aking atensyon sa aking kinakain at hindi ako nakikisali sa kanilang pinag-uusapan. At sa pagkakataong pong iyon, ay nakakuha ko ng ideya kung ano ang mga kababalaghan na nangyayari sa malaking bahay. Hindi po ako gaanong marunong umintindi ng salitang Tagalog, ngunit kahit na papaano ay naiintindihan ko ng kaunti ang kanilang pinag-uusapan. Maging sila man ng mga kasamahan kong kasambahay, ay natatakot na rin pala sa kanilang mga naririnig sa hating gabi at ang iba sa kanila ay nagpaplano ng umalis sa trabaho. At ang pinaka nakakagulat ay nang banggitin nila ang tungkol sa anak na babae ng aming amo. Ayon sa aking narinig, ay nayanggaw daw po ang dalaga nang minsang magpunta sa isang probinsya ng matalik nitong kaibigan. Simula daw po noon ay nag-iba na ito ng ugali
kaya pinabalik ito ng kanyang mga magulang mula sa Europa. Dahil ang balita daw ay namimirwisyo na ang dalaga sa ibang bansa. Gulat na gulat po ako sa aking mga narinig. Hindi ko lang po masabi sa mga kasamahan kong kasambahay na nakita kong kumakain ng hilaw na karne ang amo naming dalaga. Marami pa po silang napagkwentuhan. Huminto lamang sila ng kanilang pag-uusap nang dumating na si Aling Belinda. Isa-isa pong nag-alisa ng aking mga kasamahan dahil nakasimangot na tinitingnan sila ni Aling Belinda. Tanging ako na lang po ang naiwan sa kusina at nagulat po ako nang kinausap ako ni Aling Belinda. Roseng, bukas ay linggo na. Masama ang aking pakiramdam kaya ikaw na muna ang bibili ng karne doon sa warehouse. Huwag kang mag-alala. Kasama mo naman si Mang Oscar at may dala naman kayong sasakyan. Ang tuloy-tuloy na bilin ni Aling Belinda habang nagtitimpla ng kanyang kape. Ubus na po ba ang binili nating karne nung nakaraang linggo, Ate Belinda? Ang dami nun na. Ang wala sa loob kong naitanong kay Ate Belinda. Bakit? Sa tingin mo ba, magpapabili ba ako kung meron pa? At isa pa ha, huwag kang masyadong maraming tanong. Basta sundin mo na lang ang mga inuutos ko sa'yo. Habang padabog na kumuha ng kanin sa kaldero si Aling Belinda. Wala po akong nagawa, kundi ang sumunod sa kanya. Kinabukasan ay maaga akong gumising at maagang naligo. Pagkatapos mag-almusal ay binigay na sa akin ni Aling Belinda ang pambayad ng karne. Hindi niya sinabi sa akin kung magkano ang pera. Makapal ito at nakabalot sa isang kulay puting envelope. Nang makalabas na kami ng gate ng farm, ay nagulat ako dahil pinaharurot ni Mang Oscar ang gamit naming sasakyan. Dadaan lang daw kami sa bayan ng Lipa dahil may dadaanan siyang tao. Mga ilang oras din ang aming naging biyahe hanggang sa sumapit kami sa isang bahay na yari sa pawid. Sinalubong kami doon ng mag-asawang matatanda na. Pinapasok nila kami sa loob at hindi ko po akalain na mayroon akong malalaman na isang lihim. Makinig ka, Roseng. Iiwan kita dito dahil ligtas ka dito. Mga kamag-anak ko sila, kaya huwag kang mag-alala. Ayoko na maging ikaw ay katayin at ipakain sa anak nilang dalaga. Ang halos pigil hiningang paliwanag sa akin ni Mang Oscar. Sa aking batang isipan, ay hindi ko po lubos na maunawaan ang ibig na sabihin ni Mang Oscar. Sa matyaga niyang pagpapaliwanag, ay naunawaan ko rin sa wakas ang ibig niyang sabihin. Alam na pala ni Mang Oscar na sa tuwing mayroong kasambahay na inuutusan si Aling Belinda ay hindi na nakakauwi pa ang mga ito. 3 kasambahay na raw ang hindi nakakabalik pa sa mansyon sa tuwing uutusan na ni Aling Belinda na bumili ng karne sa warehouse. Sa una raw ay lalansihin ni Aling Belinda ang mga kasambahay na kasama siyang bibili ng karne. Makalipas daw ang ilang linggo ay papasamahan na lang ito ni Aling Belinda kay Mang Oscar upang bumili. At ayon kay Mang Oscar ay hindi na nakakalabas ng warehouse ang mga kasambahay na inutusang bumili ng karne sa loob. At naintindihan na raw niya ang mga nangyari sa mga ito. Naaawa raw sa akin si Mang Oscar dahil namatayan kami ng nanay na hindi man lang namin nakita. At masyado na raw siyang makukonsensya kung maging biktima rin ako. Paano po kayo, Mang Oscar? Baka malaman nila na pinatakas mo ako. Ang kinakabahan kong tanong. Hindi nila kaagad malalaman, Roseng. Kaya bibili pa rin ako ng karne doon sa warehouse. Malay ba nila kung ikaw yung kinakain ng anak nilang naaswang na yata ng tuluyan? Galit na wika ni Mang Oscar. Pagkatapos niyang sabihin yon, ay kinuha ni Mang Oscar ang pera na binigay ni Aling Belinda sa akin. Binigyan niya ako ng ilang libo at ang mahigpit niyang bilin ay umuwi na ako ng Romblon.
Ihahatid daw ako ng mga kamag-anak niya sa pier kinabukasan. Mahigpit din niyang bilin na wag daw akong magpapakita kay Ate Nemia dahil magkakabukingan. Kailangan daw muna na makaalis na rin siya sa malaking bahay bago pa malaman ng aking mga amo ang kanyang ginawang pagpapatakas sa akin. Nang makauwi po ako ng Romblon, ay laking gulat ni tatay. Sinabi ko po ang lahat sa kanya kaya labis siyang nag-alala sa aking dalawang kapatid. Inilapit po ni tatay ang aming problema sa munisipyo upang makuha na rin ang aking mga kapatid sa Maynila. At sa awa po ng Diyos ay nakauwi na rin sila sa amin sa Romblon. Sana po ay may aral kayong natutunan sa aking kwento. Kung minsan po talaga, ang kahirapan ng magtuturo sa atin na kumapit sa patalim upang may makain. Mabuti na lang po at may mga kagaya ni Mang Oscar na tinulungan ako upang makatakas. Maraming salamat po saan ka man ngayon naroroon, Mang Oscar. Utang ko sa iyo ang aking buhay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po. Ako po si Rosing, ang inyong kaistorya.